O, sa ating huling dalawang video ay pinag-usapan natin yung tangkang pag-infiltrate ng Chinese spies sa ating mga universities at sa AFP. O, pero ang madalas itanong sa akin, eh saan na nga ba napunta itong spy na ito na finiture sa Rappler? Ano na ba ang nangyari sa kanya? Siya ba ay nasa Pilipinas pa o umalis na ng bansa? So ayon sa ating source, ito pong si Steve Song, pagkatapos lumabas yung kanyang article sa Rappler, ay umalis na ng bansa. Dahil po na-blow yung kanyang cover at nalaman po yung kanyang mga ginagawa sa public dahil finiture nga ng Rappler, siya po ay napilitang umalis ng bansa para hindi na po makwestiyon ng mga otoridad. Ano ang importansya sa timing ng pag-alis nitong si Zhang? Dahil po in a few months ay malapit na po ang ating eleksyon. Yung pong mga uh, galamay ng China sila po ang gagamitin para po maka para po manggulo, para po makontrol yung pong ating election process. Kaya po maganda na rin na itong Zizang ay wala na po sa bansa at hindi na pwedeng maka-feed ng information sa kung sino man. Pero bukod kay Zang, meron pa bang ibang mga posibleng spies ang China sa bansa? Sa akin palagay, ay marami pa po. zhang ay isa lamang sa maraming mga ginagamit ng Chinese government para po makapagmasid sa atin para po makakuha ng impormasyon para maka impluensya ng mga uh, ibang tao para po makuha nila yung gusto nila ayon kay National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya sa isang interview nung last August ay iniimbestigahan na nila itong si Zhang Steve Song sa lahat po ng kanyang mga ginawa nung siya ay nasa Pilipinas lahat po ng mga posibleng na-compromise at lahat po ng impormasyon na posible niyang nakuha. According kay uh, Sir Jonathan Malaya, we are having our intelligence unit verify the report. But I am not surprised if these things are happening. It is part and parcel of Chinese malign influence. Whatever comes out in the investigation, whatever evidence that we are able to collect will lead to possible legal prosecution. We will go where the evidence bring us. O pero hindi na po hinintay siguro nitong Zizang na siya ay makasuhan pa o maimbestigahan pa Siya po ay umalis na ng bansa Nasayang po yung kanyang effort sa pagbubuo ng contacts, sa pagbubuo uh, po ng kanyang network o Pero ganun pa man, eh, huwag po nating isipin na wala nang ibang pwedeng pumalit po sa kanya Kasi po pag may nawalang isa, may papalit na dalawa Hindi po yan natatapos at hindi po sila titigil hanggat hindi po nila nakukuha yung kung gusto nila So ano ang natutunan natin dito sa storya ni Zhang? Kung meron po akong natutunan dito po sa aking ginawang vlog sa storyang ito ay napakalaking halaga ang ginagamit. Napakalaking pera ang pinamumudmod at kinakalat para po makuha yung pong mga Pilipino na gamitin sila para po magtridor sa sarili nilang bansa at kumuha ng impormasyon at ipadala doon po sa China. Yan po ang nakakalungkot na realidad po na meron po tayo ngayon. Bukod doon ay gumagana po yung kanilang pera uh, para po subukang isway yung pong public opinion sa kanilang propaganda. Sila po ay handang magbayad ng milyon-milyon sa mga media personalities, sa mga content creators, sa mga influential na tao, sa mga business leaders at kung sino pa at mga ibang mga uh, empleyado ng gobyerno para po makuha po nila yung pong kanilang gusto, para makuha nila yung information na kanilang kailangan mula po sa ating bansa, at para po subukang kumbinsihin yung pong mga Pilipino na tama yung pong kanilang ginagawa. So how are the Chinese trying to use uh, vloggers or content creators or media person to try to influence Philippine society or yung ating media and yung perception ng tao sa kanila? Well, uh, I've seen in TikTok, Filipinos echoing the Chinese propaganda that the Arbitral Award uh, is null and void and uh, they're saying that the uh, Potsdam Declaration, the Cairo Conference awarded the Spratlys and uh, the parcels to to China, which are totally false. Uh, I've read the Chinese claiming that, and the Filipino bloggers repeat it. They they just echo it. That's why I uh, came to the conclusion that there, there's a tie-up between the Chinese and these Filipino bloggers. They're using it for propaganda. Yeah, they're using it propaganda, and of course, they, you you will not do that unless there's some arrangement. No? So how about for uh, possible Chinese spying uh, in our institutions or in our uh, military? Well, uh, the th spying on our military. That's part for the course. That's done by all countries, no? Especially China, because China is seizing our island territories, and maritime zones. But uh, on the civilian side, you have uh, China putting up uh, Confucius Institutes in UP and in Ateneo. But Ateneo and UP uh, are not putting up result institutes in China. It should be reciprocal because, for example, all my books, my articles on the South China Sea cannot be. Disseminated in uh, in China, but the Chinese propaganda line can be found in the con institutes here, the Confucius Institutes. They can distribute. So we should demand reciprocity. Uh, we should uh, revise all our arrangements. Uh, UP and Ateneo should revise its uh, arrangement with China, with the Chinese uh, universities. That uh, there should be reciprocity. How can uh, the government counter the uh, Chinese propaganda or uh, what they're doing to try to brainwash us? Uh, lalo na about sa West Philippine Sea Well uh, in the USA have this uh, foreign uh, registration act if you are lobbying for a foreign government officially you get paid for that you have to register as a foreign agent I think we have a uh, law something like that but it's never been used it should be updated so that uh, we will know they they will be they will have to register all Filipinos who do work for the Chinese and get paid for it should register and if uh, if they don't register pwede sa lang makulong yes. Yes, they can be penalized if it can be shown that they were compensated. Thank you very much. Thank you. Si Zhang ay posibleng isa lamang na galamay ng China. Siya po ay posibleng isa lang sa maraming galamay ng China na ginagamit po sa ating bansa. Hindi na po ako magugulat kung sa susunod, e eh baka hindi lang Chinese yung pong nag spy sa atin. Baka po Pilipino na rin yung pong nag spy dito po sa ating bansa at nag-feed ng information sa China. So, lagi po tayong maging mapagmasid, lagi po tayong maging vigilant at uh, ating pong bantayan ng ating soberanya. Dahil po sa Pilipinas, the Filipino should always come first.